Yan, dito sa Mario, mga doon, alam mo, dito ko na, aso sa alam sa inyo, kaya malinaw naman ito nila ito. Hindi sila pasang mga sakit ng mga pong, dahil mga doon, kaya nalang yung mga bas. Tingkap na nagkapagsakwata, unta, tagaan kang dagan desing ko na matingkap. Hi guys, mga day ko kuan guys. Bitin. Mga akong bitin ha. Nagkana man dag bunga. Mga bitin. Hala, hino ko dara guys. Hi guys, majung to dadi ko kamalig. Nagkuha ko og bitin. Tara guys. Ang inita. Sos nang gilubog naman ni mga bitin daani guys. Naghanawa na sila ka apas ug utan daani. Namira ba ni? Karon day guys, di ako shop di ah. Inja. Money. Tindahan dari guys na kain takazo na sila manginani. Jadi ganina di ay guys. Salamat kay kazo sa dihang gikasakay. Nawad jud ko magtuo kana. Wa ko magdahom nga naay mga secret viewers nga nagmahal pa jud na mula sa una hangtod karon na pa jud sila. Mo to guys ang mga kasahang nakasakay. Nakirat ko nja di bahagian si Marjorie para kuno si ijang kanang pa sadyo kuno nga pa birthday. Jado kay pa ng birthday guys. So ang gidawat sa salamat kazo ni ma'am di magpa-mention guys. Ja ag tinod kuno nga kanang follower kato kuno jang anak nato as OFW to as laing nasod. Diyan nakasakay mi dadto sa ang gisagdan padung dari uli guys. Sihatag sa og 2,000 pahatag kunong nini. No, ko salamat sa kazo ma'am. Diya ka nang naiwa pa na nahatag guys ka ako nakasakas kamalig. Wa pa na nahatag guys unsara ka nang nagkuan. Pahatag yung 2,000 ni nini kuno kay kanang dugay ra gusto ko sa sig kuan ko nas ang messenger wa sa kay lagan saya hangan sa ang Facebook. Sawa day nakakuha sa ang Facebook ang messenger kuan ra Lodilisa Borato ra day. Unja salamat ka to mami jang giingon nga sa birthday ko nung nini di man dugay pag birthday nini ang dibo ni sa kon pa guys, advance pa dibo ni Marjorie. Salamat kazo mama, ko ka video dito sa ang gisagdan guys kay di man po sa magpa-mention. Ja, karon di ay magkuan ko mag out de ko sa mangiro kang Bartolby kay rangka taasag buhok. Miratal. Dali kay maligo ta magupit abot sa buhok, magupit ag buhok, nakamuringit na ka, tiguang na ka ha. Nawa ka madlag darong makangiraw donan. Donan. Kay. Ay, sana ko guys. Gino kung saan maroon na may nagpa. Dog dinis Bartolby. Palagoy boy. Diarong lagi. Awa naghapon ug mainang paligon ni mo na ako anan. Guys, dara guys agkuanan saan maning sabam na ring among silingan. Mamang sounds. Salamat day kadto kang ma'am kanang secret viewers ko ni Marjorie. Gusto siya makakita ni Marjorie sa vlog. Tagaan ko ni Zag 2,000 para ma-vlog las Marjorie. Kuan man guys, ang tinad naman jud kanang naay lagi vlog dugay na guys kay tungod lagi masakitan nilang amahan sa kuan buzzer may mga buzzer lagin sa kanang may motong mi pahuway sa kog vlog nila karon okay na kuno okay na silang i-vlog
Kay kanang naka-move on na sa kanang mga masakit ng mga bus bitaw. Lingkod ni. That's it guys. Higda. Kay ting kuan maron ting anting paniod to. Ting pahuway. Ja, hapit na nimo bali sa ubos kay bali na barito po yan sa ubos guys. Sagpahimo na diyang papa. Darate. Nanghatag dani gihatag ni sang kwarta dia. Salamat ka tuti nakasaka rin ni bus nga nakaila. So dera ni. Thank you sa nagatagan niya. Oy, dawat ta dali. Isang kinang kadawat. Oh. Ipakita sa kuan. Thank you, Anis. Mani. So guys, si Mikazo ka vlog dari kay kanang nay. Mga silingan lagi dari sige patugtug. Mga kapireta teng vlog. So gilis ko kita nagkasususo na ko limbarok. Kasususo na ko. Karang arangka init sa kanang nay arangka kasi pudugtug. Ang buhok mo na nagwakwak. So da kita si Bartolby guys sila nang gidog das parto. Dia wana buhi dia ngara na ang Bartol. Dia guys si Bartol guys. Blooming na blooming. Hoy. Bartol, ipabungol-bungol. Bartol ba? Mas plado na. Plado ka. Nagdog na ngayon si Bartol guys. Ngara na ba oh? Tingkap na naghatag sa kwarta. Unta. Tagaan kang daghan desing salamat. Thank you. Salamat, thank you. Diya guys, tagaan din silang t-shirt gigas Boracay diya. Dohay ako ah. Dohay ako ane. Diya guys, salamat dahil sa tinan nila ni Mario dito sa Boracay. Ang ipadadan may mga t-shirt. Diya ang isukod guys, sa naunahog. Asay mo sakto na daan ni. Ginahan ko nga ni guys kay putin dya. Nipis ra si dya. Di kazuinit na. Nice. Ta Boracay. Ilan ning balik dya guys. Agi padadaan mi dari og. Kanang ila siguro pong pasalamat dari. Salamat dahil sa naghatag dani. Tana guys. Salamat sa sponsor sa t-shirt from Boracay. Nga lagi mo ni. Di Boracay ang nakasawat. Malay Aklan. Kalib. Bisa kay diinit kay puti. Puti tanan. Ay large lang may. Ano nabilin boy? Kaning upat? Di marang ni Emem ng isa. Pero na iba. Isa ka large. Pero agtila gahiun. Krere ahoy. Duha ha boy. Yatag ni kuya. Iya, di mo lang ni ating im ni isaway. Kung kuya na lang ni. So guys, as usual, muli na ako naka-t-shirt ako Boracay ngarang kahumok. Yeah guys. Ni. Uy, kasi ka magmatang Bartel. Thank you sa nagatang kong kwata. Unta tagaan kang nagaling kayo. Listen stay. Thank you. So naman sa yung pagkatag ni mo sa pangdibo na ko, unta, tagaan ka, dagan kayo, blessing sa Ginoo. Thank you so much. Bartel B. Bye. Muli na ko. Muli na ko, boy. Ne. Sige. Ano, dili pwedeng sa kukubigoy nga nino? Pwede magdatsat ganan mo palita ka? Oops. Bigdat ni.
pwede ka na nagisahan na. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Waday ko ka panggahapon pag-abot dari sa Valencia. So, mga to, ko kamalig dyan. Sa hatag o kanang sa Jongpa, diwo ko nung ni Nini, Marjorie dyan. Ang naay, salamat dyan sa naghatag na para ko nung ni Marjorie. Dugay na ko nung sa nagkuhan-kuhan na gusto mo message. So, at siya nakakakon sana na na-reply or nabasa isang message. Gusto ko na siya kanang share lagi ni Marjorie para sa isang 18 dibo. Dugay pa man guys. Sukad ko sa vlog na mo, nakasimod din ko sa lamutan aw. Wa ni dyan ang mga kapasakay ni anak dito sa abroad. Dyan. Mga kunotoy sige ingin nga atuon ariyon na ekonomi sa buhol. Dahil man sila guys, dito sila Chocolate Hills, so dito sila. Timing nga muli sila og Cagayan, diri sila ning naog sa Hagna. So nakasakay na si Ja og padung ko Galicia ja. Sila mo naog sila ang Hagna kay sakay sila para Cagayan di Oro. Mga to naka-istorya mi parang dyan nilang nipaya kay kanang na ay yan na kita lagi ni Heo Adam ha. Salamat ka dyan sa imong anak na nasa abroad ka lang umadyo ko mga sige kuan media nga nakatanang sa among vlog katong sa anak nga OFW maoy ka nang kita sa mga vlog gikan pa ni Florami hantod na mo to nakitaan sila Marjorie. Naluoy ko no, yan, nandiyan explain nga. Muta na si Jama. Ano ko nung wala na nilag, ang ipasabot na. Kung maguti na ay baser si Mario, si Lalay Vitos Kamali. Muto niya, Diyos si Jama. Para na ko nung masakitan nila, diyang anak, kung kung masakitan sila. Di salamat ko na sila magpablaga. Ang ipasabot nga, kung kanang baser na galing, hindi natin na tagdun kay, kung man tanang ilabot nila. So, ang ginas Mario, na kanang baser natural na malagi to katong sa una ni Pasmi na naingin nga nagbuwag na kunumin dya uli pa ko na kong kamalig nga kanang si Mario anong kunuwangay na kung anong mas natama ko man sinas una pa silang istorya nga kami may kibuan na istorya so sa laktod nga pagka-istorya niyo si Mario nga di sa minong pablag ang ginan sa karon nga kanang umuli ko din yung ako'y content, di ko ka-vlog min, so sayang ang adlaw mo nang ako'y vlog, muli ko na ito guys, di ko ka-vlog kaya oh, dayon, tayo sa ito guys, nahilangi ko ano lang kami so ito, sa batang isra ganina last talanay so mato ka nang naiarang ka mga nahinangdan nga usap ko nas ka ito, di ba dahang mga vlog sa una nga sige ko tubag sa mga master ba about ang Mario o Vitos Kamali mo na nga ningin sa siya nga ito sa unsig may video kaya aron mo undang padagilan ka naman kung maritis naman kayo sige sila kakita na ito nga na ako nag-vlog masamot mo po guys kay kasagaran sa mga kuhan guys sa mga nangilabot o ka ng mga master na mo dahil ito sa mga ang mga kasilingan ng hapon hindi naman natin ibang musik ang mga maritis mo na siya nga ug undang vlog Vitos Kamali mo undang pud sila ug bash kay kanang mga tawo nga kanang video nato ma kanang nato ma dikadyan dito nato malikadyan ang kanang kay baratas mga batasan sa kanang Pilipino na imbis nga malipay sila nga ang ilang sikataw ning taas ila nung gilahan pa ubos din sila ganahan og bilang sikataw mga sinso na yung mga ingana bitaw guys nga di sila malipay sa kanang achievement sa mga naabot sa ilang sikataw so na yung mga ingana nga tao na mo to sanas kanang rason nga wa ko ning vlog kay kanang doon sa pedesisyon na ipang Mario na kung sunod mo ko nila guys ug minsan nga di ko mamugas kay ang mansamo ko sa pero ang tinulod na daghang nino nagbuwag na kuno mi kay ilalagyan ng kuan kay tagsara ko kumungod
Kaya naman sumutag sa muli kadto kay naman lagi ko kanang Pandaris Valencia namang ko obligasyon. So kana guys ng mga bagay, mga butangan nga amo nang gikasabutan ni Mario. Wa jud ni kanang problema duha kamo na rin sila may problema sa mga bata sila ini. Ato nga ni uli ko kay nagproblema ko sa mga baboy lagi kay nalagi sa kadala ko na biron sa ito ako kabuo sa ang dana ug pamadyon sila kay kuan karang nalay sakit sa pamadyon ko nga nganong pamadyon man ang among baboy nga wa man dili sakit mga hansig man sila diba malagi na nga ang kaning gobyerno ng mga ipakuan nga balaod stress po, pag yung mga gawin sa kita, pat dyan na ilubang, dyan ang gasto ni mo, pa nila na naaag. Yung ipagkaandaan na, dyan. Mato, nakapukot kilo nga anta, kanang, di na may tabo, kaya dato lang sa ama, lockdown na, mga baboy na, yung mga bantay na ito, mga exit, nga, way makasunod nga, baboy gikan sa lain yung para masudan siya. So, mga nga, kay naaman sa pilar ang kuan guys, lamas pilar at parang na pilar bola at yung 20 kabuk bato nga baboy na sakit. So kinahanglan jud nga way makasulod nga baboy sa mga import nga naked. Oh, naglibo ko na ng sakit tawa ko kaso kasabot. Mo na. So ako ka video pag uli kay kanang lubat ko, ako ka video pero dito ko kanang kanali. Sige ko ulit kamalay guys, so ulit lang ko ka-vlog mo na karon na naka-clip na ko gamay na nanghit kong mali mo pili bang i-vlog kaya nga dyan sa ka-viewers nga kanang gusto ko mo siya mo tanaw ni kay dobe na po sa mga kakitan mula sa una sa sugod sa pagsugod sa vlog nakaibaw sila kay follower na siya sugod sa una pa ni Zama giningaw na kunupod sila ni Marjorie nila ni Las Mario. So si Mario ang apel guys mga bata ra moto nga niyan si ate at di lagi sila mag-mention basta kay pamilya basta kay kuan pamilya sa kadamo sila mag-mention nakakatong salamat jud te kanang press ni kay yung si Zaya ko ng budget po rin dyan daw per time. Dyan po nakakatabang na kasi sa isang papasay. Maintenance. Sa pagka mangiru guys, kaya ka nang iru, among nang hiutan guys. Isang bugnoon si Kuan, si isang bignoon si Maxim. Bugnoon si Maxima. Diyan mo ito nga ang hiutan kay si Jabuzay o nag-abot na rin kay Haon. Mga way sila. Pwede sila mapalala kay mga dinis sa mabugno sila. Kung kita ng kasama, grabe mo rito. Kagad sa utan ng tunan, mga lagad sa ginagdaon. Sabi ka nang mga nasigisisyan siya ng nilo at sabak lang ikaso. Ang badzi, ang ibuhian kay amigo raman sila ni Maxim. Ni Maxim o Kiring Badzi kay wag di sila mag-away. Kaya mang laki may kuan, mga wala si Zad nutan si Zad kay mangaway man si Zad managlaan kami waras pero ito dahil sa dito ko vlog resolve dari sekarang kusina kay anong mo kay mga tao wag na nasgawas pa yung mga trabahan tigari nanalagi ali waras nagsamot kay saba ang Zad at tulad kong lisod ganun na kay giubo ko guys kay nag-abog na sining ko look update day dani ito na sa likod malamari kung dari ka ito lang siguro kung kanina ay parang siling Joyce sinanana dari sa unang building ang ibuhat o dahil sa sahod na naman ay kuwang so paway sa naman para makabarang tulad ko sa pitas kaya ang ilang buo sa atot dito second floor nadungan si Zakay karili ko rin mandal kaya dito maring karaan guys kaya kanandaan na lagi ibang po kaya arong safety po dagmamo sa gani kung puhon mga banggaan so mo itong ipaway sa dari pero walang pito mo dari nuwan kaya katuloy niya kasi sumura may basag dari pero ito kaya wak pa na pinisilingan dari sa side so paro na pinisingan na
sa unang nung po kusog ka dyan uwan. Wala na. Datos pikas, makabarag na haligi. Nga rin pagkada ko guys, pero pila karong datos upat out. Pila karong, murag ang imong parto dato, unong kabuo, patong datos taas, kami yun po ila private po nila. Kanang pamilya dito ng Cebu, muli silang buhon, so na sila ay abutan dato. So dito pabangan para hindi ka naman sila suda ko nga kwarto taas sa tapat pabangan ko so ilawom pang estudyante so man ang ilawom pan karong plano dala ni nana kuan unom so dik by dik unom sa mga dik kaibutan para kay gamit sa dili lang sa hindaman mo na sa kwarto dato unom upat sa silong na taas private sa kada kang hindi sa nilas koko yung mga rin sila nana una sila kuha na sila kanang tusok na sa buhol so di na sila mag kanang abag mga kailangan ng isang or asa man ang mga at sila mag-rent kay na naman sila ito galing na rin screenan na libre na yung gaman dyan dakan pa na rin kuhan guys project niya kanang mga plano nga dakan pa kasi mga tingaw panahon so, moto, ang ipasabot ninyo nga, dagang ngayon, kanang mangkumin sa adang pag-ilit sa lagi kayo, so ko ganahan, magkuhan nga, mag-bird-bird, ito sila nila. So, ako kuno ko, anak ko ni uli, o, alis siya kayo. Kanang muli ko, muli ko, alis siya, nga nag-vlog ko, dad ko nga naas ko sa isatay, naapupos kamali. Wala yung nadi ko mo vlog. So, parang sa galing mo vlog ko, babay, ako vlog, kayo. Yan, Diyos Maria, mga Diyos, alam mo dito ko na, aso salang sa inyo pilihan, kaya maninaon ko na po nila ito. Hindi sila magpasag mga sakit ng mga pong, dahil mga Diyos, kaya nalang yung mga bash. Diyan guys, maro tayo ang vlog karon dyan. Thank you for watching. Dagang salamat kung tanan sa kanang mo, enjoy kanang jud mo kung sa among mga vlog parang sa balik na ni ang mga content o gasa ra dito aray mga video kay wala gid vlog man siya. Kinang lang dili ko ka vlog. So pasensya mo sa kanang 3 days na wala ka vlog kay muli lagi ko ano ko na mo vlog dato ako sa Kamalin. So wa ko may mga content dato kay mo maka-vlog. So mao na guys nga marat sa ako vlog. So ako vlog to ako sa Kamalin. So mao na guys, salamat. Thank you for watching guys. Bye. God bless us all. Bye.